Kasonggog. Ngayon dahil wala akong maisip na content, kaya naisipan ko na lang maglaro ng ML. So, unang-una po sa lahat, beginner lang po ako sa ML. Kaya, pagpasensyahan nyo na akong hindi ako marunong maglaro ng ML. Pero, i-share ko lang sa inyo kung paano kung ano yung ML. Kaya, panoorin nyo lang po kung magagaling dyan. Saludo po ako sa inyo. Pero para sa mga katulad kong mga beginner, patuloy nyo lang nyo, gagaling din kayo. Sa mga Kasonggog, panoorin nyo na lang po yung ML. Yung laro ko sa ML. So yan ang mga Kasonggog. Yung ano ko, yung hero ko si Layla. So, unang-una po sa lahat, pa lang talaga ako. Pagpasensyahan nyo na kung palaging namamatay. Panoorin nyo na lang po. Yan. Go Layla. First blood yan mga idol. First blood ako dyan. But bingo. Ay, hindi ko pala nabutan yan. Tumakbo kasi. Pero babalik yan. Kasonggog. Yan, Layla push. Aray. Ang sakit mo na. Snow tower. Siya guys, yung ano talaga yung control dito. Mahirap yung control ko sa keyboard. Hindi maganda yung control. Yung tipong pipindutin ko pataas tapos yung lakad ko dito sa pababa. 'Di ba? So mahirap talaga yung control kasi minsan yung movement opposite. Lapit ka dito. Sige. Push. Bingo. 1 point. Push tayo mga Kasonggog. Ay, nandito pala may kasama ko si Harish. Ako nga pala mga Kasonggog si Yulit. Little King. Aray. Yun dyan guys, dyan ako naiinis ako nyan. Hindi naman ako yung pumapasok eh. Kinokontrol lang, parang kinokontrol. Mahirap kasi kontrolin eh. Di ba? Tatamaan ako niyan kasi hindi ko nakokontrol yung hero ko eh. Pabalik-balik dyan sa loob ng tower. Parang hinihigop. Hindi ko alam kung ano yung error. Tayo lagot tayo dalawa. Imbis na atras ako dyan, bumabalik yung hero ko. Parang hindi ako yung nagko-control. Hindi ako alaw ng maganda. Maayos. Kaya yun, nadadali. Aray, masakit ng minions ah. Bingo, takbo. Aray, nandito yung isa. Si Chaos, si Chaos Knight. Chaos Knight. Ay, tumakbo. Diyan, mahirap na yung control yun. Yan, mga minions, post lang kayo. Kasama ko minions. Alata naman guys na hindi ako marunong maglaro eh. Kasi solo eh. Ginagawa kong solo game. Wala akong pakialam kung saan yung mga kakampi ko. Kaya pasensya nyo na guys, hindi talaga ako marunong maglaro. Diyan, bingo ako niyan. Talo ako dyan. Ayun, abutan. So, hindi ako yung nakapatay doon. Ay, ako nga yung, pumatay. Pero tinulungan ako ni Sino ba yun?
Basta may tumulong sa akin. Anong ginagawa mo? Yan, kusang tumitira kahit di naman ako tumitira niyan. Basta gagawin. Ay, mali pala. Parang sira yung ano ko. Yung hero. Ay, hindi. Yung controller nga pala. Hindi tayo dyan. Lakas to. Si Kias Knight na naman. Patayin mo yan. Aray. Ouch. Laban. Sige, lapit ka. Ouch. Tamaan ako dun. Wait lang, antayin niyo ako. Ay, babalik pala ako niyan. Balik ako kasi malit na yung ano ko. Push tayo, mga kasonggab, taas. Kahit di tayo marunong, solong. Ganun talaga pag di marunong maglaro. Atras solong. Walang cooperation sa kakampi. Kaya, alam nyo na guys, panoorin nyo na lang. Yan, sige, walang tatakbo. Lapit ka dito, dalawa. Aray. Bingo. Salamat sa tower. Walang mag-go. Parang di nakokontrol. Umabalik. Pinipindot ko yun yung pataas, pero bumabalik pababa. Siguro may mali sa controller ko dun sa keyboard. Computer kasi gamit ko yun. So, by the way nga pala mga kasonggab, wala pa akong HD webcam, kaya binidyo ko lang to sa cellphone. Binidyo ko sa monitor. Papansin yung nakikita nyo yung monitor kasi binidyo ko lang. Wala pa kasi akong HD webcam, kaya hindi ko mabibidyo ang bawat laro. Kaya ayun, cellphone na lang ginagamit ko. Sige, push mo mga... Ayun na. Pupush na. Andyan na naman si James. Oo. Takbo, James. Asan na mga kakampi ko? Wala akong nakikita. Daming minions ah. Sige. Aray, dyan. Dali tayo nyan. Lakas na na. Bagal naman ng minions. Push na tayo mga songgab. Ayan, pumasok. Tangi. Patay. Talaga nang maglalaro. Ang tagal ng resurrecting. Houses Lane.
Go, Utela Little King. Antayin mo yung minions. Andyan na naman si ano. Sino yan? Aray. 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 Ouch. Tumakbo din siya. Takot. Takot mamatay. Tago ka. Tumitira ako sa Lord. Hindi ko naman tinitira yan. Kusang tumitira lang yung hero ko. Nasa controller yun. Sige, push mo. Walang. Dito na tayo mga kasunggab. Kakalaman na kung sinong mananalo. Ay, umatras. Inaantay ko pa pala yung mga dyan, mga minions. Kasi di ko kaya pag wala sila eh. Okay, balik. Yan, dito na dyan mga kasunggab. Tatapusin na namin dito siguro. Ay, wala pa pala. Patay, mamatay pa ako dyan. Aray. Hindi. Hindi yan mamatay. Diyan lang ako mamatay kay ano, Layla. Ay, Mia pala, Mia. Bingo. Tagal din ng Surexting. Iniulit ko yung control kasi ano, hindi habang naglalaro. Go. Ito na namin kasunggab tatapusin. Yung kabilang, yung kalaban dito na matatapos. Go. So, victory po tayo mga kasunggab. Kahit beginner pa lang tayo. Kaya, victory. Diba? Mia. So, nakita niyo mga kasunggab, master ako niyan kaso natalo ako kanina. Kaya bumalik ako sa Elite. Elite 4. Ay, Elite 1 nga pala. So, pabalik-balik lang ako sa Elite at saka master. Ganyan talaga, di pa marunong. Pero wag kayo mga kasunggab, MVP ako. Pinagmamayabang yung MVP. Elite pa lang. Epic comeback. So, diba nakikita nyo monitor lang. Ay, nasa monitor. Binidyo ko lang ng cellphone ko. So, mga kasunggab, si Layla po yung gamit natin. Sa mga ko dyan, paturo ako. So, yan mga kasunggab, victory po, beginner. Yan, salamat sa panonood.
Drop the bass.